This is America. What? America? This is Philippines, baby. Sayaw mga choy, sayaw mga choy, sayaw mga choy, choy, sayaw mga choy. Sa malakad mo? Sama sa'yo sa palengke. Palengke? Mamamalengke ka, ganyan kakapal ang makeup mo? Bakit tingin mo liligawan ka ng mga karne? Tingin mo sisipulan ka ng mga isda? Kung ganyan itsura mo, wag ka na lang Dalawang card, tapos meron pang isang card. So, carry one siguro ako, no, ma? Tama ba? Mag-carry one ba ako, ha? Anak, wag kang boba. Kompleto kagod sa bakuna. Mag-isip ka. Uy, bakit ko man kailangan i-learn yung math? Na paglaki ko, gusto ko naman maging sales lady sa bench. Small, medium, large naman kailangan ko i-memorize. May calculator man din. बांडिया मुझे नहीं पता था मैं इतना खूबसूरत लगता हूँ क्या बोलती है तू अबे चुप हमने तुझे यहाँ तेरी खूबसूरती देखने के लिए नहीं बुलाया इधर आ बैग नीचे रख और जो बताया समझ गया ना हाँ समझ गया क्या समझा बैग नीचे रखने का एक मारूंगी तुझे ito totoo harapin mo ang totoo Bastos ka! Bastos ka! Bastos ka! Ang bastos mo! Sinungaling ka pa! Sinungaling ka pa! Naniniwala po ako na umiitim ang singit dahil po sa pawis na ating pinaghihirapan. Ang singit po ay pinagpapawisan. Kaya't wag mong ikahiya ang singit mo na maitim. Pinagpaguran mo yan. And thank you! Ang ganda ng Rolex mo, pre. Panalunan ko to sa karera. Talaga? Saan? Sa The Fort. Ilang kayong tumakbo? Tatlo. Pulis, may-ari at ako. Kung kayo'y mag-aasawa, wala akong pake. Kung bumbero, binomba mo siya, binomba ka niya. Sarap niyong bomba. Yung sarap-sarap. Hambal nila ang true love daw, maabot lang daw na hulaton mo lang daw. Gaga, abtan ka na lang 48 years ka hinulat, hindi tana na mag-abot. Sugata! Tricycle! Magpapaalam lang ako. Gusto ko sana sumama sa swimming namin na overnight ng mga classmate ko. Kasi doon ako masaya. Kung di mo ako papayagan, okay lang. Pero kung mapayagan mo, mas masaya kasi doon ako papayagan. Dun sa mga nanunukso sa akin na, ay, ang laki ng noo mo, ganun. Di bali nang ganito yung noo ko, pero ganito yung mukha ko, maganda. Kesa meron ako nung noo mo, tas yung mukha mo. tama